Magandang araw mga kagabay, isa na namang araw ng paglalakbay na kung saan kasama ko ang isang pamilya na nanggaling pa sa Angeles, Pampanga. Napili nila ang Albay bilang isang destinasyon at ngayon pupuntahan namin ang isa sa pinakamagandang talon sa bayan ng Malinaw, Albay. Mahigit isa't kalahating oras namin nilakbay upang marating namin ang talon na mas kilala sa tawag na Vera Falls. Habang binabaybay namin ang daan patungong Vera Falls, nakita namin at nadaanan ang maraming plantasyon o taniman ng mga abaka. Dito, nagka-interes ang mga batang kasama namin at nalaman nila kung ano ang mga gamit at mga pwedeng gawin galing sa puno ng abaka. Ang abaka ay kilala bilang isa sa mga strongest fiber. Ito ay kilala din sa tawag na Manila hemp. Noong panahon, ito ay ginagamit na lubid upang pangtali sa mga malalaking barko. Ngunit ito ay naimbento na gawing papel upang mas maraming produkto ang magawa na galing sa abaka. Sa mahigit 2.5 oras na pananatili namin sa Vera Falls, na-enjoy ng buong pamilya ang malamig at malakristal na tubig ng Vera Falls. At pagkatapos sa talon ng Vera Falls, aming pinasyalan ang iba pang mga gandang destinasyon sa lalawigan ng Albay, kagaya ng Legazpi Boulevard, Daraga Church, Cagsawa Ruins at Sumlang Lake. At dito, tinikman ang mga lokal na pagkaing Bicol. At ito ang iyong tagagabay sa Bicol, Bicol Tour Guide. Huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share my video. Maraming salamat po.